Tayo lang natin sila sandali. Ilan ba tayo kanina? Umabot ba tayong 20 kanina? O ganito lang talaga tayo. 16 lang tayo kanina. Uy, inaan mo yan. Ano ba yan? Ayan, 22 na. So let me share a whiteboard. Ano? Itim kasi. Ano ba napatong yan? Okay, so kanina, no, dinerive natin yung equation na HS divided by QS is equals to 1 over tau S plus 1. No? So ito yung ating transfer function. No? Tapos dun sa sinosolve nating problem, so nagbuo siya ng 55 gallons of water dun sa tangke. So therefore, yung ating QS ay equal sa 55. No? Kasi 'di ba ang definition natin ng impulse function, yung yung Laplace niya would be equal to A. So ang A natin ay 55, 'di ba? Ito yung ating impulse function. So next may R pa dito, ano? May R pa tayo doon. Ayan. May R na. Please don't forget the R. Ito yung equation natin na HS divided by QS is equals to R divided by tau. Meron na tayong Q of S. So yung R naman, yung resistance. So sabi natin, ang equation natin is QO is equals to H divided by R. So dun kasi sa given, yung QO natin, di ba? Ito yung tangke. So initially, may lumalabas na QO is equals to 40 gallons per minute. Ano? Confirm natin yung nakalagay sa ano, no? So, may tubig dito. Diba? Ayun, tapos meron tayo kasing di ba? The content is 200 gallons. Yung initial content natin, ano? Yung yun? Ayun. Yung switch na lang yung sa'yo. Akin na yung cellphone ko. No, the switch is so bad. Hindi, may charge yun. No, I just use it and then. Sige. Okay, so ang gagawin natin, kukunin natin yung H na to dun sa 200 gallons of water. Ano? So, gamitin pa rin natin yung equation na B is equals to pi d squared divided by 4 times height, no? Yung height yung kukunin natin itong height na to.
Remember, ang diameter natin ay 3 feet, di ba? D is equals to 3 feet. So, 200 gallons. Substitute ko lang dito, ano? Tapos, divide natin to ng 7.48 gallons per cubic feet. Tapos, pi. Tapos, d squared. So, that's 3 feet squared divided by 4. Tapos, yun, makukuha na natin yung height. No? So, ano yung initial height natin? Using your calculator. So, 2,000, ay, 200 lang pala. 200 lang, ano, divided by 7.48. Tapos, times 4, divided by pi, divided by 9. So, more or less, mga 3.78 feet, ano, yung initial height mo. Kuha nyo? Kuha nyo itong 3.78 feet. Ito tangke. Okay, tapos pag binalikan natin itong equation na to, we can calculate R, yung resistance. Ano? So, yung kung ang QO natin ay 40 gallons per minute, tapos ang initial height natin ay 3.78 feet. We'll be able to get the R. Hindi na lang natin i-convert din yung gallons kasi later i-multiply nyo siya ng US is 55 gallons. Ano? Gallons. Hindi na. So, i-convert natin sa cubic feet to. Ano? So, i-divide natin to ng 7.48 gallons per cubic feet. Para yung R nyo maging anong magiging unit nyo? Feet squared, ano? Magiging ano siya, minutes per feet squared. Parang ganun, ano? So, cross-multiply natin. Dapat marunong kayo mag-cross-multiply, ha? So, we'll start with 3.78. Tapos, divided by 40 times 7.48. So, what's the value of R? Mga 0.71 ang R. So, hindi ko na lang ira-round. 0.7686. Anong unit nito? That would be ito. That would be minutes per foot squared, ano? Ika-cancel to, di ba? Kasi ito ay pupunta sa taas, tapos ito pupunta sa ano ba? 3.78 feet. Tapos this is cubic feet per minute, ano? Divided by cubic feet per minute. So, ayun, minute per feet square, di ba? This will cancel out. Square na lang to. Kita nyo yung unit niya? Okay, so meron na tayong R. So, doon sa equation natin, nasolve na natin yon. Yun na lang tau. Yung tau naman ay equal sa R times A. So, meron na tayong R. Yung A na lang, ano? So, yung A naman, this is simply pi d squared over 4. So this is simply, ang ating diameter ay 3 feet. Do you have any questions so far? Divided by 4. Medyo mahaba lang, ano, pero basically ito lang naman yung guide nyo. Hanapin nyo lang yung lahat ng values, tapos maglalaplas lang kayo. So ang A natin would be 9 pi divided by 4. What is 9 pi divided by 4? I'm getting something like 7.069 yung area niya. Tapos i-multiply niyo siya ng R, itong R na to. Ano? So, anong ating time constant?
Yung R natin is 0.7686. Can you still follow? So more or less ang R natin ay mga 5, no? Kukuha niyo yung R na 5 minutes. Can you follow? Multiply niyo yung R, saka yung A. So you're supposed to get something like 5 minutes yung R. Approximately 5 minutes. So ayun. So ito yung R. Ito yung tau. Tapos yung QS natin ay 55 gallons. Ano? So probably I will need another page. Pasok ko lahat yan. Ano? So ito yung ating equation. H function of S, Q function of S, tapos R, tau S plus 1. So we're about to solve the Laplace. Ano? Ito lang natin yung inverse Laplace. So HS, ito ay 55 gallons. Tapos yung R natin is 0.70686. This is cubic feet per minute. Dito meron tayong 5 minutes, ano? S plus 1. So pag multiply nyo yung 55 at saka 0.7686, this is equal to ano? Times 55. Nakakasunod ba? Or do you have any question? Around 38.88. Ang current unit niya ay gallons, cubic feet per minute. Ano? So you have 5 minutes, 5s plus 1. So para mawala yun, i-divide natin ng 1/5. No? 1/5. Para mawala yung 5 dito. So yung 38.88 divided by 5, 7.78. Naliligaw na ako. This is per minute. So this is gallons, cubic feet. Parang dapat ata ginawa ko rin itong cubic feet, ano? Para magiging ano siya. Feet cube. So ito, para maging ano na siya, feet to the 6, convert ko na lang itong gallons, ano? So, divided by 7.48 gallons per cubic feet. Yung sa taas, tapos sa baba, we have S plus 1 feet. So, yun namang HS, di ba ano naman yan? Height. Initial height natin is 3.78. Ano? Tandaan niyo pa to. Di ba yung sa 200 gallons is 3.78 feet. Ano? So, ito, yung 7.78 divided by 7.48 is approximately 1.04. Diba? So, 1.04. Tapos, yung ano, inverse Laplace nito is E, tapos time divided by 5. No? Kasi 1 feet. Do you have any question? So, pag tinranspose ko yung 3.78, yung equation for the height is 3.78 plus 1.04 tapos E T over 5. So, as you can see, pag 0 yung time, it would be approximately mga 4.82 no feet yung height sa loob ng tanke. Remember, yung total height niya is 5, kaya hindi nag-overflow. So, ito yung equation ng height. So you can easily use the Simulink, no, to plot this equation. So siguro i-inverse Laplace nyo lang ito.
this one. So ang ating Laplace equation, HS, yung simplified Laplace natin is 1.04, ano? 1.04, yun yung constant. Tapos divided by S plus 1 over 5. Ano, gusto nyo? 5S, ano? Do you have any questions so far regarding the equation for the height? Ito rin ba yung nakukuha nyo? Any question? Nalito ba kayo dito? Yung nag-divide ako ng, kasi gallons cubic feet eh. So you need to divide this by 7.48 para maging 1.04 siya. Ano? Para yung unit niya ay puro foot. Patingnan natin yung sa yung galing sa Chegg. So we have this 3.78 plus 1.04 E times E, I'm sorry, may E negative doon. Post of a negative. E to the negative T over 5. So yung sa Chegg, ayun, parehas din lang naman, di ba? 3.78 plus 1.04 times E. 1 pip is just 0.2, negative 0.2 times T. Ano? Tapos pag pinlat niyo siya, ito rin lang. Ano? So, syempre, yung at time is equals to 0, 3.08 plus 1.04 is mga 4.8. Ano? Ito yun, 4.8. Tapos syempre, na-imagine nyo naman, bibilis yung pagbuhos nyo nung 55 gallons ng water, bibilis yung flow rate. So, dahan-dahan din, bababa din yung height nung tangke. Ano? Nung height ng water sa tangke. So, yun. Babalik ulit siya dun sa 3.78. Doon sa steady state height niya. So, ito yung plot. Ano? Ngayon, the question, yung letter C question would be, do you have any questions so far? Yung letter C question would be plot the output flow. Yung Q. How do you derive the equation for Q? Ito kasi HS, So how do you derive the output flow, the Q? So gagamitin lang natin yung equation na, 'di ba, Q is equals to H over R. So basically, i-divide lang natin ng R yung equation ng H, no? So halimbawa, ang na-derive nating equation ng H ay 3.78 plus 1.04 times E to the negative T over 5. Yung equation natin ng H. So to get the equation, di-divide lang natin to ng R. Ano nga ba yung R natin? So tandaan nyo pa, di ba, ang Q natin ay 40 gallons. Ito, 40 gallons per minute. Tapos yung H natin is 3.78. No? This is in feet. Diba nyo ito ng 7.48. So the R is, yung nakuha din natin kanina. 3.78 divided by 40 times 7.48. So yung 0.7686, ano? So ito, divide lang natin ito ng 0.70686. Pero divide natin ng 0.70686. So divide din natin ito ng 0.7686. So ang mangyayari dyan, this will become Q. Tapos, ano yung 3.78 divided by, you're following, can you follow? Ano bang unit nito? This is feet. Tapos itong 0.7686 ay
Gallons per minute, gallons per cubic feet. So this is cubic feet per minute. Kasi in terms of cubic feet pala, ano? Parang dapat hindi na natin. Pag hindi natin dinivide, parang hindi natin dapat i-divide. Para magiging gallons na siya, ano? Pag hindi natin dinivide, 3.78 divided by 40, hindi na pala dapat i-divide. So, R should be ano, 0.0945. Ano? Ito yung gagamitin natin R. So, ang unit nito would be feet per gallons per minute. Ano? Tama? So ito, i-divide na lang natin siya ng 0.0945. So, pag ginawa niyo yun, kasi binabantayan kayo, dapat may 40 yung initial, ano? 3.78 divided by 0.0945. Ayun, makukuha niyo na yung 40. So, ito, 40 yung initial flow rate niya, yung 40 gallons per minute. Gallons per minute na to. Plus, yung 1.04 divided by 0.0945. Nasusundan ba? So, I'm getting something like 423, ano? E the negative t divided by 5. Ito yung answer dun sa dito sa letter C. Yung equation for letter C na ipa-plot niyo, ano? So magsisimula siya sa 40 plus 423. Mali ba yung pindot ko doon sa 1.04? Mali nga ata. 11 lang pala. Sorry, 11 lang pala to. Thank you. 11 lang. Anong tanong? May tanong? Pero nakuha niyo naman yung ano? Nakuha niyo naman yung i-divide lang siya ng ano? Yung 0.0945. Ano siya? R, no? So, di ba may equation kasi, Christopher, na you need to accept na given na ano, Q is equals to H divided by R. So, dun galing yung R. So, ang Q kasi, initial Q sa problem ay 40 gallons per minute. Tapos yung H, di ba nakuha natin kanina, yung initial H niya, 3.78. Yung based dun sa, ang laman niya kasi, 200 gallons, yung laman ng tangke. Di ba? So, 3.78. So, 3.78 divided by 40, dun galing yung 0.0945. That's your R value. Naintindihan mo na? Ano? CJ? Yung 0.0945. Yun. So, this is 11. Ano? 40 plus 11 times e to the negative t over 5. So, pag 0 yung t, 51 yung initial height niya. Ano? Yung kanyang initial flow rate pala. 51 gallons per minute. So, do you have any question? Paano nakuha yung 11? 11 is 1.04 divided by 0.0945. There's supposed to be 0.0945. So basically, kaya nakuha yung 11, no? Divide natin yung 1.04 ng 0.0945. Kasi 'di ba yung letter B kasi height equation yung tinatanong, plot the height as a function of time. So, yun, yung na-derive natin kanina, 'di ba meron tayong equation na h is equals to 3.78, okay, plus 1.04 e to the negative t over 5. Equation to ng height, no? Tapos 'di ba, meron tayong equation na QO or Q is equals to h divided by r. So to find the equation for the flow rate, yung Q, i-divide lang natin siya ng r. 'Di ba? Ganun lang 'yon. So to find equation for Q, basically ang ginawa lang natin is ang r kasi 'di ba, naintindihan niyo naman 'di ba? It's 0.0945 yung r natin.
Dinivide ko lang yung 3.78 ng 40. That's 0.0945 feet minute per gallon. Di ba? So, ganun lang. So that's why we have this 3.78 divided by 0.0945 plus 1.04 divided by 0.0945. Etong 1.04 divided by 0.0945 is equals to 11. Doon galing yung 11. Ito naman 40 yan. Ano? 40 plus 11 e to the negative 3 over 5. So this would be equal to 2 equation. Nasundan? Sino nga yung nagtatanong? Ayun, si Jamila. Okay na, Jamila? Nagets mo na? Actually, yung key dyan, yung H equation, i-divide mo ng R. Kasi, ang basis doon, meron given na Q is equals to H divided by R. Okay na, Jamila? Okay. Any other question before I give you your exercise for today? So kung walang question, lang. So before we go to the exercise, ito rin yun Ito yun, 'di ba? Okay na naman to sa inyo, nag-derive na natin to So basically to get the Q equation, i-divide lang natin ng 0.0945, 'di ba? Tapos ito yun, 40 gallons per minute plus 11 times e to the negative n. Ito yung nasa tiyaga, Tapos pag pinlat, ito yung plot niya. So siyempre magsisimula kayo sa 51, 'di ba? This is 50, so this is 51, tapos dahan-dahan bababa yung flow rate niya. So sana na-imagine niyo, 'di ba? Pag mataas yung height niya, mataas pa yung flow rate niya. Pero habang bumababa yung height ng water doon sa tank, bumababa din yung flow rate until it reaches 40. Magse-settle yan sa 40. No? So ito yung plot nung flow rate. Okay? The other plot is the plot. Ito naman yung plot nung height sa tanke. No, as time passes by. So, if you don't have any question, try to solve this problem. So try to find the height of water in tank at time t. So what is the height of water in the tank at time t? So Joe the maintenance man dumps the contents of a 200 gallons drums of water into the tank process below. So actually pare-parehas lang naman, we have 40 gallons per minute in yung steady state flow rate. Ngayon lang nagbago yung current volume lang I changed that to 50 gallons of water. The same dimension, we have 55 feet yung kanyang height ng tank, tapos 3 feet yung kanyang diameter. So, ang tanong lang is what would be the height of the tank at time t. So, try to solve the equation first, tapos substitute nyo lang yung time. So, may answer na kayo, pasok nyo lang sa din. Kita nyo? Kita nyo yung exercise? Try to solve this. Basically, ganun din naman. Solve nyo lang yung muna equation. Try to find the equation. Ano ba nagbago? So actually, ang nagbago dyan ay yung Nagbabago yung H. Okay, screenshot, mapuputol tayo in 10 minutes. Tapos check mo muna yung attendance nyo. Okay, screenshot. Yun pa rin naman yung problem. Naging 50 gallons lamang yung initial volume ng water. Check ko lang attendance.
Nikki? Abdon? Can you hear me? Present po. Present. And Akbang? Aphrodite Christiana Adviento? Present po. Adrian Alaras? Micaela Ballesteros? Present po. John Lane Barbastro? Present po. Jose Marie Bileno? Teresa Paula Borlongan? Present po. Vanessa Buen Consejo? Present daw po siya, sir. Nasa biyahe lang daw po. Patricia Sofia Capula? Present po, sir. Dominic Centeno? Princess May Ceres? Present po. Dane Kimberly Collado? Present po. Jamil R. Gray de Chavez? Present po. John Limbel de los Reyes? Justin Dublin? Jericho Espiel? Shanley Formilosa? Present po, sir. Okay. Kian James Francisco? Present po. Daniel Joseph Hison? Emmy Iwata? Present po. Hannah Francine Husay? Present po. Bea Lambino? Present po. Eunice Lapitan? Present po. Jamila Lim? Present po. Angela May Llames? Present po. Alexandra Nicole Lusterio? Present po. Shucks. Andre Mabilangan. Nabubulol ako sa first name mo. Ano? Andre, wala naman pala siya. John Paolo Mazeren. Present po. Jean Rose Daniel Magimot. Are you around? Present po. Makipag-communicate ka sa akin sa ano ha? Sa Teams. May tinatanong ako sa'yo. Ay, opo, sir. John Paul Manapat. Present po. Eberlyn Manriquez. Wala si Eberlyn. Kissy May Pedrosa. Christine Joy Pelicano. Chelsea Petarial. Present po. Angela Nadine Piconada. Sir, naglag daw po si Piconata. Nasa lab. So what? Naglag po. Lag. Kala ko nasa lab. Okay, lab. Okay. Sige, okay na. Chinek ko na. Cedric Jan Kikay. Wala. Vicky Marie Kilo. Present po. Rica Joyce Ramilo. Yes, Rica. Aina Jem Hyacinth. Present po. Okay, very good. Aina. John Ezekiel Resurrection. Present, sir. Carla Jasmine Salazar. Lian. Present po. Kim Sangab. Present po. Raira San Jose. June Rex Tadena. Present po, sir. Emmanuel Tixon. Present po, sir. Maria Clarissa Francesca Tolentino. Present po. Gio. Present po, sir. Christopher Jan Tuason. Present po. Lalaine Tumlos. Chelsea Mai Cabiado. Present po.
Chelsea, pwede ka nang kumuha ng exam kung gusto mo. Sa ComApps? Opo. Mismo. Sige po, sir. Roma Beatrice Villas. Kailan Chelsea? Anyway, message mo na lang ako ha. Basta pwede na. Anytime. Okay po. Roma Beatrice Villas. Wala si Roma. Tisha Abiliana. Angelica Yap. Present po. Okay. Saan ba ang ating message pa? Si Andre. Si Miss Andre. Sino pa? Si Alaras. Okay na ba na sa ano? Si Andre Mabilano. Hindi ako ma-imagine ko siya. Okay na ano, Andre. Anybody else? Dahil sa akin na yun. Adrian Alaras. Okay na Adrian. Okay. Ano yung ating exercise? Paki-screenshot yun na lang. Ano, in 3 minutes time, mawawala yan. And in 2 minutes time, mawawala na, mapuputol na yung ating sim. So try to solve our exercise for today. Tapos pasok nyo na lang sa ano yung answer niya, ha? Sabihin. So ano ba? Sa 9 ay election. That's Monday, ano? So, siguro naman may pasok na tayo by Tuesday. Unless magkagulo. Or i-declare na holiday din on Tuesday. Pero siyempre, probably I will see you on Tuesday next week. Ano? So, ganun. Yun yung plano natin. Monday naman siguro. Monday yung walang pasok. Ano kasi election. Pag nagkataon, baliktad tayo. Kami nung bata kami, Marcos presidente namin. Hanggang nung nag-college ako, hindi, 88 ako pumasok ng college. Cory na. Parang second year high school ata ako nung nagka-People's Power. Masakit sa amin. Pag bumalik si Marcos, hindi nyo kasi nakita kung paano nag-celebrate ang Pilipinas ng nag-People's Power. At least, sa inyo okay lang. Kaya lang sa amin. Parang proud na proud kasi kami nung People's Power. Tapos yun din lang, babalik din lang. Pero makakagat over din naman kami siguro. Pero malay mo naman ano. Pero ng milagro. Nalo pa sila yun. We have less than 1 minute, no? So, I'll leave you at that. Let's try to see kung ano mangyayari sa Monday, sa Tuesday. Bye-bye. It will disconnect in less than 1 minute.